Maraming salamat po kay Sir Alan at kay Ma'am Edith, kay Sir Eric ng Toronto, sa nagbigay ng pampalitada dito sa ating bahay, sa nag-sponsor sa amin ng 10K. Ito ang trabaho namin, yung lababo. Yan. Mga kasinag, isang magandang hapon po. Update muna tayo mga kasinag. Ngayon pala mga kasinag, ang trabaho namin ay ito pong kusina. Ito po mga kasinag, oh. Yan. Ito ang trabaho namin, yung lababo. Yan. Halos katatapos lang namin yan mga kasinag, buhusan. Umuwi na si Boss Charlie. Sabi ko nga hanggang ngayon na lang muna ang trabaho namin mga kasinag dito sa bahay nating pangarap. Gawa nang naubos na mga kasinag yung ating buhangin, hollow block, kaya hindi na mga kasinag na ipagpatuloy. Yan. Kung mapapansin nyo mga kasinag, hindi na po na ituloy hanggang doon sa taas kasi kinulang na tayo ng hollow block. Tapos dyan wala pa. Kung hindi naglagay sana dito mga kasinag sa ilalim na ito, kaya sana dyan. Mabubuhusan na sana namin yung slab nyan. Kaso naglagay kami dyan, oh. Yan, kinulang. Kaya ayan mga kasinag, stop muna ang aming trabaho dito. Sabi ko kay Boss Charlie, maghahakot muna ulit ako ng buhangin. Gagawa ulit ako ng hollow block. Kasi yung hollow block natin mga kasinag, ubos talaga. Kahit isa, walang natira. Kaya ngayon, magagawa ulit ako ng hollow block. Kasi ito, binilang ko na ang magamit na hollow block dito sa may CR natin ay nasa 70 pa na hollow block ang magamit dyan. Nasa 2 supot na simento pa. Kaya mag-hollow block ako mga kasinag. Tapos maghahakot ako ng buhangin. Kasi po yung buhangin natin dito, ayan na lang ang natira. Yan. Kaunti na yung 3 kubikot kalahati na buhangin natin dito. Yan na lang ang natira mga kasinag. Tapos yung graba natin, yan, kaunti pa lang nabawas yan mga kasinag, yung ginamit lang pagbuhos ng haligi. Sa susunod, manira na yan pag nagbuhos na tayo nung slab, yung pinakabubong ng ating kusina. Kaya hanggang ngayong araw lang po mga kasinag ang trabaho dito sa bahay nating pangarap. Ako po pala ay nagpapasalamat sa lahat po na nag-sponsor para dito sa aming bahay na pinapangarap. Maraming salamat po kay Sir Alan at kay Ma'am Edith, kay Sir Eric ng Toronto, sa nagbigay ng pampalitada dito sa ating bahay. Tapos from Washington, sa mga nagbigay po na hindi na nagpakilala, maraming salamat po. Tatanawin po namin itong napakalaking utang na loob sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo mga kasinag, hindi magiging ganito itong pinapangarap namin bahay. Sa tulong nyo, kita nyo naman mga kasinag ang nagresulta. Naging okay na, napluringan na, napalitadahan na. Hindi pa man tapos itong kusina, pero soon magiging okay yan mga kasinag. Tapos yung ano pala mga kasinag, yung hamba na pinagawa ko, baka sa susunod araw dumating na po yun. Nagpagawa nga ako ng 4 na hamba, tapos 2 pinto, 1 pinto ng main door, tapos itong back door. Yan lang po ang may pinto. Ang kwarto mga kasinag, hindi ko na muna pinagawa ng pinto kasi kinulang yung ating kahoy na nandito. Kaya hindi ko po napagawa ng pintuan to. Sa mga susunod, papagawan ko yung mga kasinag, plywood na lang. Kasi yung nabili nating kahoy na good lumber, kinulang po mga kasinag. Kasi yung ipinagawa ko po na pinto dito sa harap, tapos dun sa back door na yon, binili ko lang yung mga kasinag yung kahoy na yon. Siya lang ang ipinagawa natin. Tapos dun sa gumawa, ang singil po sa akin ay 3,000. Itong front door at back door, bali 6,000 po. Plus itong 2 hamba, 500 naman ang singil sa akin sa paggawa ng isang hamba. Bali 1,000 itong 2 kwarto. Sa hamba lang yan mga kasinag. Kaya nagpapasalamat po ako sa nag-sponsor sa amin ng 10K para sa hamba at pinto. Maraming salamat po sa inyo. Bali 7,000 mga kasinag yun ang bayaran ko dun sa hamba at pinto. Kaya ngayon ito lang muna pong update ko sa inyo. Medyo mga matatagal-tagalan pa mga kasinag bago masundan ang pagtrabaho dito. Gawa ng maghahakot pa nga tayo ng buhangin, maghahalo block pa ako.
Tapos wala na rin tayong simento. Ayan. Apat na lang na simento yung natira natin mga kasinag. Siya naman gagawin kong hollow block. Yung natira na yan. Kaya simula bukas mga kasinag, magpre-prepare naman po ako ng gagamitin namin para dito. At yung ating kuprahin. Gawa ng mahal ng kupra mga kasinag, 33 na po. Tinanong namin sa Bito pagpunta namin. Kaya baka balatan ko na muna sa susunod na araw. Sa ganun, may magamit naman kami pang budget ng mga bata. Pang allowance nila. Yan po mga kasinag, hanggang dito lang muna po ang update ko sa inyo. Maraming salamat po talaga. Tatanawin po namin ito, napakalaking utang na loob sa inyo. Si Mrs. Wala ngayon mga kasinag kasi nga kanina po hinatid ko sa Barangay Bubuan. Gawa ng mag-training sila sa pagluluto. Bukas kasi mga kasinag, may laban sila sa Banwaan. May cooking contest kasi sa bayan ng Seruma. Maglalaban-laban po sila. Kaya wala si Mrs. ngayon, si Kulin, si Janjan, nasa Bito nga po mga kasinag, gawa ng may pasok. Ang kasama ko lang dito mga kasinag, si Chloe, ayun. Nagbabantay siya ng tindahan. Siya po muna ang bantay sa tindahan ngayon. Kaya mga kasinag, maraming salamat po talaga. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi magkakaganito itong bahay na pinapangarap namin. Kaya salamat po talaga ng marami. Update ko lang po ulit kayo sa masusunod na makaganapan pa na gagawin dito sa pinapangarap namin bahay. At ngayon po, uulitin ko, maraming salamat po sa lahat po ng tumulong at nag-sponsor sa amin. At sa lahat po nating mga viewers, subscribers na patuloy na tumatangkilik po sa aming YouTube channel, maraming salamat din po sa inyo. Huwag niyo po sanang skip ang ads mga kasinag sa lahat ng aming mga video. Nang gumanda-ganda naman mga kasinag ang sasahurin natin sa YouTube at makaipon-ipon po kami sa pinapangarap namin para sa December. Sana makatipon kami na sumapat para sa pangarap namin na yon, matupad sana. Maraming salamat po. Hanggang dito lang mga kasinag. Bye-bye.